Prague. So mag-out of town ako ngayon, guys, after lockdown. Yan ang mga trains. Yan ang trains sila pag papuntang province or out of Prague. Yan, guys. Palikid ko. Ito yung sasakyan ko ngayon. Papuntang Secret. Okay, guys. See you later. Out of Prague, guys. And then, yan. So, ayan yung station, guys. Sila, pupunta na sa mga train station. Tara, samahan nyo po. What is it? Hello guys, ayan, bumisita ako sa garden ni Mamita, and then ngayon magkakat-kat ako ng mga damo kasi yung flower dito ng color yellow, damo pala yan sa kanila, pero merong may gusto, meron ako cut-cut ng flowers.
in Czech Republic. Always remember to click like and subscribe my YouTube channel. Prachini, Czech Republic. Kayo doon. Sa mga may flowers dyan. Ang bakuran ko ng bulaklak. I love flowers, guys. Kayo gusto nyo rin ng flowers. Mahilig kayo magtanim. Kasi